Philippine workers in Taiwan. 开心假日菲律宾。Narito na ang Radyo Pinoy kasama si Kabayanan Filipino. Kabayan Dan na sa loob ng isang oras sa inyo pong mga kapiling dito sa ating palatuntunan na maghahatid po sa inyo ng mga informasyon at ganoon na rin para kaalaman ninyo sa tungkol sa inyong mga trabaho, ang inyong mga karapatan at obligasyon bilang manggagawa dito sa Taiwan. Ang programang ito po ay handog sa inyo ng Manirikanan Cultural Office at ng Ministry of Labor ng Taiwan. Nawa lahat ng ating tagapakinig mula dyan sa Kaohsiung hanggang Taipei area, lahat kayo nasa mabuting kalagayan. Ang petsa natin ngayon ay April 16. Ito po ang ikatlong linggo ng buwan ng Abril.
At syempre, ikatlong linggo, bukas po ang Meko, ang Kaohsiung, Taichung, at saka ang Taipei. Ano ho? So, lahat ng ating kababayan, kung kayo po ay magre-renew ng inyong pasaporte, magkiklaim po kayo ng passport, magpapagawa kayo ng mga dokumento, mga legal documents, pwede po kayo pumunta sa tatlong tanggapan ng Meko. At yan ay magbubukas mula alas 9:30 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Ano ho? So, ihanda nyo lang po yung inyong mga dadalhin upang sila nung mapabilis po yung inyong pong nais na ipagawa. No? At para sa mga passport na renewal na ihanda po ninyo ang photocopy ng inyong pasaporte, page 1 hanggang 4, latest entry, ang inyong ARC, harap likod. Ano? At syempre, dalhin ninyo ang inyong original na passport. At ganoon na rin, kung magpapa-extend po kayo dahil ang inyong pasaporte ay wala na po 6 months kung kayo iuwi at babalik ng Taiwan, ay magdala rin kayo ng isang picture. Ano, kailangan po yun doon sa application form. Kasi po sa pagta-travel natin, ang passport dapat valid at least 6 months po. Kaya kung kayo po iuwi ng Pilipinas at ang passport ninyo pabalik ng Taiwan ay wala na 6 months, hindi po kayo papayagan ng airline na sumakay, at ganoon rin na ang Bureau of Immigration na palabasin ho kayo. Dahil yan po ay international policy mula sa International Civil Aviation Organization or ICAO, na sila ang nangangasiwa sa mga regulasyon na yan sa buong mundo, sa lahat ng mga manlilipad. Ano ho? So, kaya yung mga kababayan natin, kung kayo po ay magbiyahe, lalo na po ito, papasok ang summer sa atin, at uuwi ho kayo, kailangan po ninyo na mag-renew na kayo ng pasaporte. Kasi po, ang requirements para maibigyan namin kayo ng extension ay ang passport ninyo dapat i-renew. Ano ho? At kung hindi ho, hindi namin kayo mabibigyan ng extension. Okay? So, yung mga naman magpapagawa ng dokumento ay ihandaan nyo po ang inyo pong identification card o ARC o passport o anumang mga dokumento na pagkikilala sa inyo. Ano ho? At upang sa ganon ay magawa na ganito yung dokumento yung pinagagawa ninyo. Kung nagpapagawa kayo ng SPA o Special Power of Attorney, yung taong bibigyan nyo na Special Power of Attorney, ang kanyang pangalan, ang kanyang address, at ano ang inyong pinagagawa. Ihandaan nyo na rin po yan, kabayan. Para sa ganon, ay mabilis-bilis po yung ating proseso. I knew all the hurt.
your style. Yung pong mga kababayan naman natin na mag-day off, ano ho, paalala lang, ingat-ingat lang po tayo sa ating paglalakbay. Maging sa ating pamamasyal, sana ho makasunod tayo sa mga batas trapiko at mga regulasyon dito sa Taiwan. Lalo na po yung mga kababayan natin, mga nakalalakihan na mahiling manigarilyo. Alam naman ninyo, meron din po na bawal dito na manigarilyo sa mga papubliko na dako, ano ho. So iwasan natin, baka tayo magmulta. Speaking of noise smoking sa public places, sa Pilipinas po, simula sa next month, kung ito po ay malalagtaan na ng ating Pangulo, ito pong tinatawag ng nationwide ban ng smoking, ano ho, sa mga public places. Dahil ito ay isang batas na maaari na maging batas at dalagdaan ng ating Pangulo. Kaya lahat ng ating mga kababayan sa Pilipinas na makita na naninigarilyo sa mga public places, like yung mga public buses, hospital, sa eskwela, kung mga ganyang dangat places, ay pwede po kayong malagay o makulong ng 4 na buwan o magpumulta na napakalaking halaga. Kaya yung mga kababayan natin dito, yung mga uuwi, baka hindi nyo po alam, pag-uwi nyo okay na okay kayo naninigarilyo, dahil nakabili kayo sa duty free, murang-mura ang sigarilyo, yung pala meron ng smoking ban sa buong Pilipinas, sa mga public places, at mahuli kayo, hindi rason na hindi nyo alam ang batas, galing kayo ng abroad, baka hindi kayo mapatawad, ano? okay na sana, kung bigyan kayo ng pagkakataon, okay? Kaya pinapaalala na namin ngayon sa inyo, kung uuwi kayo sa atin, alamin niyo, baka na batas na po yung smoking ban sa buong Pilipinas, ano ho? At kayo pong unang maging sample, sige kayo, yung mga mahiling manigarilyo. Pero yan po, hindi na po bago yan. Masking dito sa Taiwan, yan po ay pinatutupad na rin. Ang alam ko, ang multa rito ay $10,000 pag naulihan ka, naninigarilyo sa public place. Sa atin, sabi, magkano lang? 4,000. O 4 months at saka $5,000. Pero wala pa nga fix na, no? Kaya hintay-hintay natin. Pero sinasabi na namin sa inyo, magkakaroon po sa atin, baka next month, simula na po yan, panalagdaan na po yung noise smoking na batas, ban sa ating bansa. Ayan, ingat-ingat lang tayo mga naninigarilyo. At yan, maganda naman, matutulungan na kayong makamayano sa inyong mga gastusin, magiging malusog pa ang inyong pangangatawan. Di ho ba? Napakaganda. Kaya yan, kung hindi po matatag-tatag ang presidente, hindi nila maipatutupad dyan.
Bakit? Ang lalaking kumpanya po ang makakalaban. Ang nakakalaban dyan, tungkol dyan sa smoking ban yan, isa na yan ang Philip Morris na sa pakikipag-venture nila sa Fortune Tobacco, sila halos kumikontrol 90% ng sigarilyo sa buong Pilipinas, sila ho ang kumokontrol. So napakalaki yun ha, ang mga apektadong kumpanya. Kaya kung di ka matatag-tatag, ewan ko lang kung may patutupad mo yung smoking ban na yan. Isang magandang awitin na handog namin sa inyo, no? At para po sa ating mga kababayan na naghihintay para po yung kanilang mga pasaporte ay may release dahil nakapag-renew na sila sa MECO, amin lang po sinasabi sa inyo na talagang ho nangyayari na minsan may katagalan bago tumating ang inyong pasaporte. Lampas pa doon sa expected date ng MECO na darating ang inyong passport.
sinasabi nating within 3 months. Kasi ho, sa ngayon, ang proseso po ay napaka mabusisi. Di lang po yung basta nag-renew na lang kayo, kasi ang kaalaman ng iba, basta nag-renew ka na lang. Renewal na naman po ito eh. Bakit ang tagal-tagal? Oo, renewal. Ibig sabihin, ikaw ay nabigyan na ng pasaporte before, ay tuloy-tuloy automatic bibigyan ka uli ngayon, re-renew nila. Tinitingnan po nila ang inyong mga dokumento, yung mga record. Alam nyo naman natin, yung mga nakaraan, mga panahon, ang pasaporte po natin ay hindi po ito masyado merong credibility sa international community o sa buong mundo. At yan ang kadahilanan kung bakit gumugol ang panahon at salapi ang ating gobyerno upang mapaayos itong ating pasaporte at may ayos ang mga record ng mga holder ng passport. At maging yung mga nagre-renew, yung mga nag-apply ng bago, gusto makita talagang ikaw ay karapat-dapat, Pilipino ka nga, wala kang kaso, at dapat nabigyan ng pasaporte. So, yung mga kababayan natin na nag-renew, nag-renew nga ho kayo, kaya kinuha kayo ng biometric, di ho ba? Kinuha kayo ng fingerprint, everything. So, yung fingerprint niyo po na yon ay pinadadala po yan for investigation. Kaya natatagalan. Ano ho? Kaya napakahalaga yung fingerprint, maliwanag pag kinuha po yan doon sa biometric. Ano ho? At yan po sa aking pagkakaalam, yan po ay iniugnay sa MBI, mag-isa Bureau of Immigration at ibang mga ahensya na may kinalaman sa inyong mga record. Ano ho? Kaya dito po yung tinatawag natin verification of records, tinitingnan under investigation based on your fingerprint na yung tao na yon. Kaya kung kayo nagpalit ng pangalan, pero siyempre you are using the same finger, eh makikita ho nila doon. So magkakaroon kayo ng kaso, mapipending, nasa lookout list kayo kung sakali man. O kung nakapag-reply kayo, suspended or rejected. So maraming, mayroon din rin tayo mga kababayan ngayon, mga OFW, na nasa lookout list. Ano ho? At ganoon na rin, yung mga kababayan natin na nag-renounce and reacquire, nasa lookout list din. So marami po nakikita ngayon na imbestigahan. Kayo, meron tayong mga ibang kababayan nagsasabi, kabayan ako, kasabay ko lang yung isang kasamahan ko, bakit siya amilis-bilis, wala may isang buwan, dumating yung pasaporte, bayan sa akin ngayon, tatlong buwan na wala pa. Kasi po nga po, kanya-kanya ho yan. Hindi ibig sabihin, sabay ho kayo, eh sabay din darating ang inyong passport. Depende ho sa bilis ho ng pagkuha ng mga, o pag-verify ng mga records ninyo. Ano ho? Based on your fingerprint. So, yun po. Kaya na-delay, naantala. Kaya ang meko po, tali ang kamay. Ang amin ay magawa lang ang matulungan kayo na hindi ma-expire ang inyong ARC, ang inyong passport. Eh, kaya yung pong requirements sa extension ng validity ng passport, yan po ay sinatabi ng MECO para alang-alang sa ating mga kababayan OFW o mga Pilipino na narito sa Taiwan. Kasi po, ano po ang requirements ng extension ng validity ng passport? Batay po sa binigay ng Department of Foreign Affairs. Yan po ay para lang kung kayo may namatayan, nakamag-anak, or nagkasakit. Yun po. Pero ang mga dalawa na yan, ang kailangan ay medical certificate at saka yung isa ay death certificate. Which is lahat yan, hindi na namin ginagawa. Wine-wave yan dahil po sa pagmamalasakit ng MECO, sa pangungunan po ng ating resident representative, ang ating mga chairman at member ng board of director, na iscrap na po yung mga requirements na yan para yung kababayan natin na dantito ay hindi mahirapan. Lalo na po ngayon, ito nakaraan. Siyempre maraming graduation, gusto nang umuwi ng ating mga kababayan, pero ang pasaporte nila, wala pa 6 months, wala na 6 months pagbalik nila, so gusto nila mag-extend. So pinayagan, kahit yung mga vacation na kaya, pinayagan ho ng MECO para lang po na matulungan ho kayo at mabigyan kayong kaginawa sa inyong mga paglalakbay. I have
Nakikinig sa programang Radyo Pinoy at kapiling pa rin ninyo ang inyong lingkod, si Kabayan Dan. Okay, kanina pinag-usapan natin yung mga pag-renew ng mga passport, yung mga extension ng validity ng passport. Kaya po, yung mga sinasabi namin na yan, sabat matandaan ninyo, no ho? At para sa ganun ay mapadali po, ano ho? At maging maganda ang inyong po mga paglalakbay. Ano ho? Napakahalaga na ang inyong pasaporte ay maayos. Ano ho? At wala kayong suliranin. At ganoon na rin, lagi namin pinapaalala, speaking of pasaporte, huwag na namin isasanla naman ito. Ano ho? Iwasan natin na isanla ito at gawing collateral sa mga pagkakautang. Sa ngayon ay talamak po. Ngayon, ang aming nababalitaan na maraming mga kababayan natin na nagsasanla o nagginagawa collateral ng pasaporte. Pag yan po ay inyong ginawa, ay makakasuhan po kayo at maaaring hindi na kayo mabigyan ng pasaporte habang buhay. Ano ho? Kaya iwasan po natin yan. At siyempre, yan po, pwede rin magkaroon ng legal na problema dito sa Taiwan sa inyong trabaho. Kaya po, aming pong pinapaalala, huwag po tayong magsasanla ng pasaporte. Ano ho? Huwag natin gagawin ho yun, ang kabayan. At ganoon na rin ay yung ating mga kababayan naman sa mga utangan, iwasan na rin natin. Sabagay, sino bang hindi nangangailangan kumisan sa ating pangangailangan, talagang hindi maiwasan, hindi tayo umutang. Ano ho, lalo na wala naman tayong panlalapitan dito kundi ang ating mga kaibigan. At yan, kumisan niya nga lang ang problema, yan ang pinagmumulan ng hindi pagkakaunawaan ng mga magkakaibigan na umaabot sa yun, reklamo. At yan ay napakarami rin na naidudulog sa MECO. At yan ay inaharap ng ating kasamahan dyan, si China Lin, ang mga problema na yan. So napakahirap po. At sana ho yung mga nagkagarantor dyan, pinahiram ang kanilang ARC. Ano ho, ingat-ingat kasi karamihan sila ang nagre-reklamo dahil bakit ho, nag-garantya ho sila, ginamit ang kanilang ARC, ngayon hindi na nagbayad yung tao, nawala na, hindi mo na makita, sila po ang inahabol ngayon, sila ang kinakasuhan ngayon. So, yan po, paalala sa ating mga kababayan, huwag kayong maging guarantor ng mga umuutang at ang inyong ARC, pagagamit po ninyo o ang inyong pasaporte, no ho? Hindi ho maganda yun. At kayo po ang malalagay sa problema, no ho? Okay, yan po ay aming patuloy na mga pagpapaalala sa inyo, no ho? At ganoon na rin, para sa ating mga kababayan na pumupunta sa MECO,
pwedeng pakisuyo lang po. Ano ho, maging maayos naman ang ating kasuotan. Ano ho, tayo pupunta na nakachinelas lang, nakashort, nakasando lang, pambahay. Eh, igalang naman natin po yung ating tanggapan. Ano ho, para sa ganun naman, eh, makita yung dignidad ng ating bansa sa ganitong nasa dayo tayo, no? So, dapat po, eh, yan ang ating maging attitude. Ipagmalasakit natin ang ating bansa, yung tinatawag na sense of nationalism nandun sa atin, no? Makita sa atin. At yan ay manatili sa ating puso, no? Okay, paalala lang po yan. At mamaya-maya, pupunta tayo sa ating mga talakayan tungkol dyan sa kultura, yung mga tradisyon dito sa Taiwan. Bago tayo pumunta sa ating FYI for your information, ito ay tungkol naman sa kultura o yung mga paniniwala ng mga Taiwanese, ano, sa kanilang buhay, ano ho. Isa na nga ito, itong tinatawag natin zodiac sign, ano ho. Dahil ho, kayo mismo siguro ay isa na rin sa mga naniniwala at nagtatanong kung ano yung zodiac sign sa inyo, sa Chinese calendar, di ba? Merong aso, may pusa, no, aso, daga, manok,
baboy, baka, marami pa, di ba, 12 ho yun. Mamaya, pupuntaan muna natin yan. Pero nais lang namin po na sabihin sa inyo na itong nakaraan ho ay natapos ang Holy Week at ngayon Sunday, di ba, Eastern Sunday ngayon. So pagtatapos na Semana Santa, no ho, alam nyo naman sa atin, pag ganitong panahon ay alos spasyalan yung mga pagpunta sa mga beaches, ano ho, nawawala na ho yata ngayon yung panahon na ito, yung kasagraduhan ng Semana Santa na kung saan ay makikita nyo marami nagbabasa sa pasyon, sa mga pagoda, no ho, at talagang nagtitika sila, ano ho, pag-araw ng Biyernes, hindi sila kumakain ng karne, yung ating mga kababayan na Katoliko, ano ho, at maging ibang mga relihiyon. So lahat na yan nga ho sa pagda ng mga panahon, lalo na itong mga kabataan ngayon, ay mukhang unti-unti nawawala na ho yan at ang tradisyon na yan, ano ho. So ang nakita natin itong mga nakaraan, mga pamamasyal ng iba ho ng ibang bansa, pumunta sa kung saan-saan, ang iba naman nasa mga beaches, nasa Boracay, lahat. O, ibig sabihin, itong Holy Week na ito ay naging isang parang bakasyon ng ating mga kababayan at hindi doon sa tradisyon na inaalala ng ating mga kababayan na Katoliko. Ano? So, ngayon ay Eastern Sunday, sabi nga nila. So, ayan. Sa ating mga kababayan ay isa muling mahalagang araw ito sa kanila. Okay, bago tayo pumunta sa ating FYI, muli isang magandang awitin. Minsan lang makita.
na tayo dito sa ating talakayan for your information. Ito ay tungkol dyan sa, alam naman natin, na halos ngayon mga Pilipino yata naniniwala na rito sa Chinese zodiac sign. Ano? Ito po yung alamat at katangian ng 12 Chinese zodiac signs. Ano? Ito po ay nagsimula nung hindi pa naiimbento ang kalendaryo. Nagsimula na ang alamat na ito. Sabihin, ganun na po katagal ito, katanda itong alamat ito. Wala pang kalendaryo ho noon. Upang pangalanan ang paglipas ng panahon at ipagdiwang ang kanyang kaarawan, ito po ang ginawa sa China. Pinatawag ng Jade Emperor, ang emperador ng langit ang tawag nila dyan, ang lahat ng mga hayop sa langit upang sumali sa isang patimpalak. Ano yung patimpalak? Pabilisan. Pabilisan. Mukhang maganda itong kwento na ito. No? Ang mga hayop ay kailangan magunahan. Tumawid po sa ilog. Ayun. 12 hayop po lamang ang maaring manalo at magkakaroon ng permanenteng lugar sa mga taon ng zodiac. Ayun, kaya makita natin yan, no? Yung pagkasunod-sunod. Alam natin lahat na magkaaway ang pusa at ang daga. Subalit ang 2 hayop na ito ay dating matalik na magkaibigan at pinakamahinang lumangoy. Ano ho? Alam naman natin ang pusa, takot sa tubig, di ba? Kahit na hindi sila marunong lumangoy, silang 2 ay matalino. Nagkasundo sila na ang pinakamadaling paraan upang tawirin ang ilog ay kapag nakisakay sila sa likod ng baka. Yan ang naisip ng pusa at ng daga. Ang baka bilang isang mabait at inosyenteng hayop ay pumayag na ihatid sila patawid ng ilog. Ngunit nais ng daga na manalo. Kaya tinulak ng daga ang pusa sa ilog. Dito nagsimula ang walang kamatay ang galit ng pusa sa daga. Yan pala, kaya pala huwag kaaway ngayon ng pusa at daga. Nang malapit nang makatawid ang baka sa ilog, tumalon ang daga at nauna itong nakatawid. Ang daga ang nanalo at nakakuha ng unang pwesto sa zodiac. Yan, kaya siyang una ang daga. Siyang una nakakuha ng pwesto sa 12, daga ang nauna, matalino. Ngayon, ano ang katangian ng daga? Kung ikaw ay, ang zodiac mo ay daga, anong katangian? Matuwid, disiplinado, maayos, metikuloso, makarisma, masipag, kaakit-akit, magaling manalita, panakaibigan, tuso, nang mamanipula, mapaghiganti, mapagsinungaling, makasarili, matigas ang ulo, mapamintas, ambisyoso, malupit at walang pasensya, mapagbalak. Naku, kung ikaw ganyan, huwag ka na maging daga. So yan, una po ang daga sa zodiac. Sumunod ang baka at ito ang pangalawang zodiac. After daga, baka na ang sumunod. Diba kasi tumalon ng daga, nauna sa baka. Na nagkaroon ng pwesto sa zodiac, sumunod na sa baka ang tigre. Na pagod na nagpapaliwanag sa emperador na napakahirap tawirin ang ilog kapag malakas ang agos ng tubig. Ito naman katangian ng baka. Kung ikaw po ang zodiac sign mo ay baka, maasahan, tahimik, methodical, mapagpasensya, masipag, mapangarap, makaluma, tuwid, mainhin, logical, buo ang loob, makunat, matigas ang ulo, makitid ang utak, materialistiko, maigpit, palahiling. Ako, hindi rin pala maganda, no? Ano naman ang katangian ng tigre? Mahirap intindihin, rebelde, makulay, makapangyarihan, mapusok, malakas ang loob, pabigla-bigla, malakas, masigla, tapat, malambing, makataw, mapagbigay, hindi mapakali, pabaya, walang pasensya, mainitin ang ulo, hindi masupil, makasarili. Yan po ang tigre. Ika-apat ang ika-tatlo ang tigre sa pwesto. Bigla na lang nakarinig silang tam-tam at nakita nila ang kuneho. Ang kuneho naging pang-apat na hayop sa zodiac.
Ipiniliwanag ng koneho na tinalon niya ang mga bato sa ilog upang tawirin ito. Munti na daw malunod ang koneho dahil sa malakas na hangin, ngunit nakahawak ito sa isang kahoy na lumulutang sa ilog kaya nakarating siya sa kabilang tabing ilog. Ayan, ano ho? Yan ang koneho, ika-apat. Ano ang katangian naman ng koneho kung ikaw po ay koneho ang inyong zodiac sign? Magiliw, mabait, maramdamin, malumanay, kaibig-ibig, elegante, ilang, maingat, artistiko, ganap, maselan, may tiwala sa sarili, maalam, mapagmalasakit, mahubugin, malungkutin, palabukot, paimbabaw, oposyonista, tamad. Meron din palang pangit na katangian. Ano? Ang ikalima, ang dragon na lumipad at nagbubuga ng usok. Ang emperador ay nagtataka kung bakit nahuli ang malakas at makapangyarihang dragon. Ipinaliwanag ng dragon na papunta na daw siya sa dalampasigan, ngunit kinakailan daw niyang magpaulan dahil wala daw ulan sa mundo kaya natagalan siya. Iyan ang dragon. At habang papunta siya sa tabing ilog, nakita niya ang nakakawang koneho at tinulungan itong makakapit sa kahoy na lumulutang sa ilog. Hinipan din niya ang kahoy upang ito'y maanod sa tabing ilog, natuwa ang emperador sa dragon. Ano naman ang katangian ng dragon? Marangal, kahanga-hanga, masigla, malakas, may tiwala sa sarili, mapagmalaki, dakila, diretso, kagalang-galang, masigasig, mainitin ang ulo, mapusok, maagap, nangunguna, mapangarap, mapagbigay, tapat, arugante, mapagmataas, malupit, palahiling, sumpungin, mabulaklak, manalita, mapaghusga, mapanghinala, dogmatiko, nangibabaw, marahas, mapusok. Yan ang dragon. Habang idinadagdag ng emperador ang dragon sa zodiac, narinig nila ang tadyak ng kabayo na paparating. Nakatagos sa paa ng kabayo ang isang ahas na naikinatakot ng kabayo. Dahil dito nauna ang ahas sa kabayo at ito ay nailagay sa pang-anim na pwesto. Ang kabayo ang naging ikapito. Ano ang katangian ng ahas? Malalim mag-isip, matalino, mapanghimala, kaya-aya, malumanay, malibog. Malikhain, mapabait, tuso, mapangarap, elegante, maingat, responsable, kalmado, malakas, matatag, malayunin, mapag-isa, hindi marunong makipag-usap, mapag-angkin, walang tiwala sa sarili, hindi mapagkakatiwalaan, mapagsinungaling. Katangian ng kabayo, masiyain, kilala, matalino, pabago-bago, makabundo, mataas ang pandama, madaldal, mabilis kumilos at mag-isip, kaakit-akit, marunong maalam, mahubugin, malawak ang isip, salawan, arogante, balisa, bastos, mapaniwalaan, mapaniwalain, matigas ang ulo. Yan ang kabayo. Dinagtagan, isang tupa, isang unggoy at isang manok ang dumating. Tinulungan nila ang isa't isa na makatawid sa ilog. Nakakita ang manok ng isang balsa at tinawag ang dalawang hayop. Sama-sama silang tatlo na tumawid ang ilog. Dahil sa nakarating na sila sa dalampasigan, ang tupa ay inilista bilang ikawalong hayop, ang unggoy ay ikasyam at ang manok ang ikasampo. Ayun. Anong katangian ng tupa? Matuwid, tapat, mapagmalasakit, mabait, mahihayin, artistiko, malikain, mainhin, mapangunawa, mapangaruga, nahanda, mapayapa, mapagbigay, naghahanap ng kapanagutan, malungkutin, magaling langan, mapagbalintiyak, mapagbalisa, mabilis mawala ng pag-asa, sobrang maramdamin, reklamador, wise. Ang katangian ng machine, inventor, tagabuyo, paparaan, mabilis mag-isip, mapagtanong, mahubugin, madiskarte, tagalutas ng problema, may tiwala sa sarili, palakaibigan, magalang, marangal, mahilig makipagkompetensya, mapanimbang, makatotohanan, intelektual, maaring maging mapagmalaki, maarte, makasarili, hindi maingat, suplado, mapagkunwari, mapagmanipula, tuso, seloso, mapanghinala. Ayan. Ano naman ang katangian ng tandang o yung manok? Matalas, mainis, malinis,
Matikuloso, maayos, may tiwala sa sarili, may sariling desisyon, makaluma, mapanuri, perfectionista, laging handa, masigasig, praktikal, saintipiko, responsable, maring maging sobrang masigasig at mapanuri, mapagmalinis, mapagmalaki, palaaway, mapaniwala. Ano? Ang ikalabing isang hayop ay ang aso. Magaling lumangoy ang aso, ngunit muntik na siyang hindi makaabot dahil hindi niya matiis ang pagnanais niyang maligo sa balis na tubig sa ilog. Ano ang katangian ng aso? Tapat, matalino, prangka, pantay, kaakit-akit, magilyo, tunay, palakaibigan, malawak ang isip, mapangarap, moralista, praktikal, mapagmahal, sunod-sunuran, maaaring maging mapamintas, tamad, malamig, mapaghusga, malamig, mapaghusga, mabilis mawala ng pag-asa, lagi nag-aalala, matigas ang ulo, palaaway. Nang malapit na matapos ang araw, may isang oink at squeal ang narinig. Nagutom daw ang baboy habang papunta sa tabing ilog. Kumain muna ito at natulog. Pagkagising, tumuloy ito sa pagtawid sa ilog at nakaabot naman bilang ikalabindalawang hayop ng sojak. Kaya nagkaroon ng kasabihan, tamad gaya ng baboy. Ano ang katangian ng baboy? Tapat, simple, matapang, malusog, palakaibigan, tahimik, pasensyoso, masipag, sinsero, kalmado, mapangunawa, mahalanin, maatubili, mapusok, matalino, walang kamuangbuang minsan, palaasa, papalayaw, papaniwalain, nag-iisip ng magpakamatay, makamundo. Yan ang baboy. So yan, narinig niyo po, 12 zodiac sign. Marami sa mga Pilipino ngayon ang naniniwala dito. Kaya kung minsan nagtatanong ikaw, ano kailang ka pinanganak, anong zodiac sign mo? Ayan po. Yan ang alamat kung bakit meron 12 hayop sa Chinese calendar o sa Chinese zodiac sign. Bawat isa may karakteristik. Ano ho? Ito, alamat lang. Nasa inyo kung maniwala kayo hindi. Pero tinan nyo rin, salamanin nyo ang sarili nyo. Yung ba binanggit natin, nakatangian ng bawat zodiac sign, yan pa tumatama o maangkop sa inyo. Yan ang ating tingnan. Ano ho? So, pero nasa dyan, sa atin pa rin, yung pagiging mabuting tao, pagiging mabuting asal, yung pakikitungo sa tao, yan magsisimula rin sa atin. Hindi po dito sa aking binasa. Kumbaga ito ay alamat lang at parang karagdagan kaalaman. Para sa ganon, alam natin bakit nagkaroon ng 12 zodiac sign ang Chinese calendar. At ano ang nagsisimbolo sa mga ito. Okay? Ayun, ito, pumunta na tayo rito sa mga pamahiin nila dito sa Taiwan. Ano ho? Okay, ano po pamahiin nila? Ito, marami tungkol dito sa Valentine's, Kapistan, ng buwan, yung tinatawag nilang Moon Festival, ano ho? At kaarawan ni Confucius, o araw ng mga guro, meron din sila. Pambansang araw, National Day, o Double Ten, ano ho? Okay. Okay, para sa ating kababayan, sa inyong kaalaman, kasi minsan nakikita nyo, meron tinatawag silang Double Day, Double Ten Celebration. Okay pa, pagkaalam nila, ito ang tinatawag nating Independence Day nila. So, alamin natin, ano ang kwento sa likod po ng Double Ten o October 10 na isang National Day ng Taiwan. Ang Kapistahan sa taon ay ang pambansang araw, National Day ng Taiwan. Noong October 10, 1911, ayan, nagkaroon ng revolusyon ang mga Taiwanese sa mga tao sa mainland China, kung saan tinalo nila at tinanggal ang Qing Dynasty o Manchurian Dynasty upang makamtan ang kanilang kalayaan. Ito din ang araw ng pagtatag ng Republika ng China sa Taiwan. Ito ay pinagtiwang sa pamamagitan ng mga engranding parada sa harap ng Presidential Palace sa Taipei.
Meron ding mga palabas na katutubong sayaw, Acrobaticon, Sayon Dragon at Leon at Marshall. Isang malaking palabas na magkwitis sa tabi ng ilog ng Tamsui, ang hudyat ng pagtatapos ng selebrasyon sa mga araw na ito. Ito po yung double ten. Ano? Ito po yung kanilang parang sinasabi nating kalayaan nila na kantan mula dyan sa pagbaksak ng Qing Dynasty at pagkatatag ng Republika ng China noong October 10, 1911. Kaya mapapansin po ninyo, maging sa paglalagay nila ng taon ay always plus 11. Yun po ang nagsisimula ng kanilang taon. Kaya kunwari ngayon ay 2017. So ang nilalagay nila ay 106 plus 11, that's 17. So, lagi po silang ganoon, plus 11. Kaya, doon yung mapapansin. Kasi nung matatag ang Republic of China ay 1911 po. Kaya 11 ang start. Always plus 11 po sa kanilang kalendaryo. Okay, yan po. So, halos sa... natatalakay na natin at marami pa ho na kapistahan ang Taiwan. Kung sila ito po'y ating babalikan at titignan natin at susiriin, talagang napakarami mga sining nakatutubo ang mga Taiwanese. Marami silang mga naipamamalas na naiiba na katangian nila. So yan po ay susunod sa mga programa natin. Yan po'y ating matatalakay. Okay, wala na tayong oras. Ako po si Kabayda, nagsasabi ang susunod po rito sa programming Radyo Pinoy. Samahan po ninyo. Ingat lang po. Bye-bye. Sa kahit na是由劳动部劳动力发展署委托直播，感谢您的收听。Thank you for your time. Happy Easter to everyone. God bless.